Nicole and Chris. Bago ang lahat, gusto ko munang batiin kayo ng isang masigla at mapagpalang bagong taon. Happy New Year po sa inyong dalawa. Ilang taon nyo na akong kasama bilang tambalanista. Pumasok na naman ang panibagong taon, and just like previous years, sigurado pa rin akong araw-araw kong kasama ang tambalan sa umaga. Bata pa ako, nakasanayan ko ng gumawa ng mga New Year's resolutions. Isusulat ko at the start of the year, and when the year is almost over, binabalikan ko. Hindi ko naman nagagawa lahat, pero majority of them na-achieve ko. Naisipan kong ibahagi sa inyo ang resolutions ko this year kasi sabi nila, kapag you share them daw, nagkakaroon ka ng willpower to act on them. When you broadcast them daw, somehow they manage to happen. Parang when you have goals and you broadcast it to the universe, everything seems to conspire and they come true. Imagine kung nabasa niyo itong sulat ko. Hindi lang nationwide, worldwide ang reach ng tambalan. Kaya sigurado, malaki ang pag-asa na magawa ko ang New Year's resolutions for 2022. Simulan na natin. I have 3 resolutions this year. Kinontian ko lang para madaling ma-achieve. Kasi kapag grocery list sa haba, nagbubukang wish list na lang. Ang unang gusto kong mangyari this year, maalagaan ko ang health ko. Bilang hindi naman ako mayaman, doon na lang tayo sa health is wealth. Magiging conscious na ako sa mga kinakain ko. Babawasan ko ang pagkain ng sobrang maaalat, sobrang matatamis, sobrang matataba, at sobrang dami. Girl, ayoko kitang basagin pero lagi ko rin yung sinasabi, girl. At yan yung kauna-una sa listahan, yan din yung unang-unang balik. Yan din ang unang basag. Lalo na first week of the year, partner. Ang dami pang tirang bagnet, ang dami pang tirang kare-kare, ang dami pang tirang cake. Nakaw! Hindi naman sa nambabasag, girl, ha? Ito na nga, maniniwala na po ako sa kasabihang, you are what you eat. Kaya sisikapin ko na kumain ng healthy. Kakain ako ng gulay, prutas, at iinom ng mas madaming tubig kesa alak. Iiwasan ko magpuyat and I will try to get 8 hours of sleep every night. Sasamahan ko pa ng 1 oras na power nap sa hapon. Yung second New Year's resolution ko ay ang pagiging grateful. Kapag marunong ka kasing magpasalamat sa lahat ng meron ka, mas maraming blessings na dumarating. Instead of focusing sa kung ano ang kulang, I will be thankful sa kung ano ang meron. Kunwari wala kaming ulam. Magpapasalamat ako kasi may kanin. Ang dami talagang dapat ipagpasalamat sa araw-araw. At kung dati, I take these blessings for granted, this year, I will magnify them. Kung yung pagdilat lang ng mata tuwing umaga, it is something to be grateful for already. Pangatlo, I want to live every day as if it will be my last. Ito na yung kukontra sa sinabi mong hindi ka kakain ng maalat, hindi ka kakain ng matamis, hindi ka iinom ng alak. Ito na yung pangontra nito, girl. Yan. Hindi naman sa binabasag ka namin. Walang ganon. So parang contradicting yung ano. Tapusin muna natin bago tayo mag-comment. Sorry. Hindi ko napigilan, girl. O eto na. Maraming opinion. Pangatlo, I want to live every day as if it will be my last. Tingin ko kasi kung ganon ang mentality ko, walang araw na masasayang kasi I will make the most out of every day. Imagine if I wake up every day thinking na last day ko na to,
sa mundong ibabaw. Hindi ko na pag-aksayhan ng panahon ang mga bagay na hindi naman importante. I will be more forgiving and I will not hold grudges. I will hug my loved ones tighter. I will not worry. I will not go through my day rushing, but will stop and smell the flowers, ika nga. Ang saya siguro kung ganun. Kung iisipin mo na mamamatay ka na the next day, you will realize na a lot of things that are stressing you out are not really worth your stress. Dati yung mga New Year's resolutions ko lang mag-travel sa kung saang bagong lugar, makaipon ng mas malaki at magbawas ng timbang. I guess dahil sa pandemic, nag-level up ang resolutions ko. Yung tipong may pangmatagalang impact talaga. Nabasa ko sa isang libro, it takes 30 days to form a habit. Kapag may gagawin ka daw na gusto mong gawing habit, kailangan mo siyang gawin consistently ng 30 days. After that, gagawin mo siya araw-araw nang hindi iniisip. Automatic na siya, parang autopilot. Bago ako magpaalam, gusto ko sanang itanong kung may New Year's resolution din kayo, tambalan. If you are like me and you have resolutions for the new year, pa-share naman. Do you practice that? Or do you believe na may gusto kang gawin or gustong baguhin, pwede mo namang gawin anytime? Like some, do you believe that you need not wait for the new year for a fresh start? Thank you for reading my letter, Nicole and Chris. Grabe, 18 years na pala kayo sa ere. Here's to 180 years more. Ang inyong tambalanista, Lani. Si Ate Lenny naman pala to eh. Oh. Maganda yung panimula ng bagong taon. Ako naniniwala din ako sa power ng pagsusulat ng New Year's resolution. At kasi sa power ng pag-attract. Proclaiming, Yes. broadcasting, 'di ba? Correct. Ang pasok bigla sa isip ko, partner, is yung may isang tweet noon si Maine Mendoza na parang sinabi niya na someday I will be famous, ganyan and all. It was a tweet and binalik yun nung time na talagang sobrang tindi ng yung kanyang popularity. Of course, up until now naman, 'di ba? Yung ganun. So, may power kasi sa word. Correct. At may power yung pag-broadcast. Yes. Yan, 'di ba? So, tama yung ginagawa mo. And tama din naman na you need not wait for the new year to have a fresh start. Every day is a fresh start, 'di ba? Yes. Pagka New Year lang talaga kasi parang ramdam natin na na parang may buwelo talaga. May buwelo Oo. kasi parang initsa natin literally lahat ng mga nega nung nakaraang taon. Iniwan natin lahat ng mga nega na nakaraang taon. Tapos may bago. Tsaka may trend. May ganun. Tsaka yun talaga yung gagawin kapag may bagong taon, may bagong pag-asa. Tsaka maraming gumagawa. Oo, maraming gumagawa. Pero hindi mo kailangan hintayin. Kung hindi ka pa ready, kung ano man yung habit na gusto mong i-form, 'di ba? Hindi naman, wala namang pilitan na kailangan January 3 hindi ka na kumakain ng hindi ka na uminom ng alak. Wag po tayong plastic. Charet. Wag po nating inuuto yung mga sarili natin. Sulat ka ng sulat, hindi mo naman ginagawa. Ako, partner, hindi ako nagsulat this year. Hindi ako nagsulat. Bakit nga ba? Kasi, hindi siguro sa sinusulat ko tas hindi naman natutupad. Kasi ang ganda rin naman talaga na pag sinusulat mo at pag binasa mo at the end of the year, maganda kasi kapag yung na-achieve mo siya. Tama. Pero malungkot din at the same time pag hindi mo siya na-achieve. Parang bigla mong isipin bakit, papaano, ang sakit, 'di ba, ang saklap. Kaya lang siguro ang reason kung bakit, to answer lang the question of Lani, no, kung may mga New Year's resolution, but hindi ko. Kasi feeling ko, even if you plan your life, the Lord decides what will happen. 'Di ba? Parang ganun yung iniisip ko, parang wala, baburahin niya na yung ginawa niya. Binasa. Siyempre, may lalaban pa ba eh. Si Lord na yan. Lalaban ka ba kay Lord? Kasi diba? Si Lord naman palang bahala. Bakit pa ako magsusulat? Kasi feeling ko, partner, tama wala naman. Na, nilukot niyo na yung papel. Sabi niya, ayawan ko na. Ayaw ka ba? Alis na ako. Partner, nag-turn off na ng radio. Ayawan na. Uwi na ako sa amin.
Hindi na babalik. Sabi, pinagpuyatan ko pa naman, pinag-isipan ko mabuti yung mga isusulat ko. Tapos babasagin mo lang. Tapos wala akong panlaban kasi Diyos na ang bahala. Hindi. Of course, it's good to have a plan. Kasi hindi naman pwedeng walang plano. 'Di ba? Ang sa akin lang, we plan but the Lord decides. 'Di ba? Ang sa akin lang siguro this year, or baka tinamad lang ako, partner, mas gusto kong gumulong-gulong sa beach kaysa magsulat. Di ba kasi sinulat mo sa sand? Pag sinulat mo sa sand, burado na agad-agad. Di ba? Hindi ako nagsulat kasi pwedeng tinamad din ako. Tapos hindi bago yung journal ko. Yung hinihintay ko kasi bigay sa akin yung personalized journal, hindi naman dumating. Kasi ayoko nang magsulat. Bahala naman na talaga si Lord. Literally naman talagang bahala naman din sa Lord. Pero hindi, of course, joke lang, Lani, no? Hindi ka naman namin binabasag. It's always good to have a plan. Correct. Mas maganda pa rin talaga yon na meron kang plano para meron kang goal. It's always good to have a goal. Tama. At maganda, ulitin namin, maganda yung ginawa mong yan. panimula ng taon kasi sinimulan mo sa pagsusulat. Kapag sinulat mo kasi ang isang bagay na plano mong gawin, kahit pa paano, di ba nare-remind ka? Tapos yung sulat na yan, nilagay mo sa gilid ng kama mo, o kaya sa kisame ng bed mo, kung meron man, kung double deck yan, basta makikita mo, o kaya sa may pinto mo, para every now and then, makikita mo siya. Correct. And you will work towards that goal. Yes, mariremind yung sarili mo, ay may goal pala akong ganito, na magpapapayat ako, na mag-iipon ako, na magta-travel ako, mga ganong tipo. So, kukuha ako ng insurance, diba? Yes, so that's one thing. That's step one. Nasulat mo na. Next step is kailangan mong i-apply na ito. Karirin mo, yes, diba? Kasi isa-isa. para saan yung pagsulat kung walang pagkarir, correct. Diba? So kakaririn mo ito. At maganda yung sinabi niya, partner, na in order I'm sure alam niyo na din yan. Kung di niyo pa alam, yan, yung ni-remind niya, yung nabasa niya na it takes 30 days to form a habit. Parang katulad yan ng pagpapapayat eh. Parang katulad din yan ng pag-let go of a vice. Diba? Yung kapag ka kunyari, this year, ang decision mo, diba, mag-let go ng pagyoyosi or hindi ka naiinom. Minsan, you have to do it consistently for 30 days. Actually, feeling ko, the first 2 weeks lang yung mahirap eh. Kapag ka nalagpasan mo na yung ikalawang linggo, tapos, alimbawa, sa yosi, naka-feel ka ng ramdam ng parang maayos na yung paghinga. O kaya sa alak na feel mo lagi ka ng naka-concentrate ka na ang ganda ng effect. Pagpapapayat na feel mo na parang medyo gumaan ka na, kaya mo nang medyo mabilis ka nang tumakbo, di ba? Yung mga ganun, hindi na pagka tumatayo ka, hindi na mabigat. Wala na mga ganung tunog. Diba? Then you continue to do it, diba? Hanggang sa yun nga maging habit. So good luck po sa mga New Year's resolution ng lahat. Totoo yun, no? Depende sa'yo, yung 30 days na yan, ano yun, average lang yan, siguro based on study, pero depende pa rin yan sa sarili mo kung paano mo i-implement, kung gaano ka-strict yung implementation mo ng resolution mo na yan sa sarili mo, kung paano mo siya ina-apply sa araw-araw mo. Baka naman kasi, ay yung diet ko bukas, tapos sinunod mo naman the following day, pero the next day, hindi mo na naman sinunod. O di naman kaya, consistent. O di naman kaya, partner, 2 days kang ginutom, pero nung third day, whole day ka sa Samgyup, hindi ka na umalis. Diba? Parang wala lang din. And alam naman natin na kapag yung recovering, yung kain ng yung pag-recover ng gutom, yun yung mas malala eh. Gutom, no? Talagang reward ko sarili ko. Correct. Sipin mo, diba? Pakabukas ng Samgyup ng 11, nandun ka na. Hindi ka na umalis, talagang sinulit mo yung itolyo. Tumawag ka na nga ng advance, reserve ka na ng table. Para sure. Diba? Totoo yun. Ako ang mantra ko lang in relation to making New Year's resolution, maintain and improve. Kumbaga, i-maintain mo kung ano yung nakagisnan mo na maganda na applicable sa'yo. Na maganda, ha? Yes, i-maintain mo lang lahat yun. Yun yung i-maintain mo, kasi kung hindi maganda, wag mong i-maintain. Totoo yun. Diba kung nagawa mo last year, halimbawa, na mag-ipon, i-maintain mo yun. Kung nagawa mo last year na magbayad ng utang, i-maintain mo yun hanggang sa pagtawid ng panibagong taon. Correct. Yung improve naman, ano yung mga bagay na hindi mo nagawa na-accomplish masyado last year, and then i-improve mo ngayong taon na ito. Pwede yun. Kaysa mag-create ka ng panibagong New Year's resolution, kasi sayang yung mga sinulat mo nung nakaraang taon. Kung gagawa ka na naman ng panibago. Actually, parang feeling ko nga, partner, hindi naman bago eh. It's really on actually doing it.
Kasi yung sinabi, kunyari, yung kay Lani, lahat naman tayo yung resolution eh. Mm. 'Di ba? Pare-pareho To eat nga healthy, to Yes. eat healthy. Ang favorite ko yung to be grateful kasi yan talaga yung pwede natin talagang gawin. Na kapag ka marunong ka kasi magpasalamat, ano sabi ko? Salamat pala. Sorry, did I say lamas? Sorry, it just slipped, Hindi, you know. ganun talaga minsan nadudulas tayo sa mga Nadudulas bagay na tayo. madalas natin ginagawa. O ginagawa sa atin. Yan. Kasi pag madalas tayo magpasalamat, talagang lahat ng bagay gumaganda at gumagaan. Kasi Yes. nakikitaan mo ng gandaan lahat eh. Sa halip na makita mo yung kulang. Yan yung sa tingin ko na kung meron man talagang i-push natin this year, yun talaga yung gawin. Yung eating healthy, di ko sure. Pero if you can do it, bakit hindi? Tama. 'Di ba? Bakit naman talaga hindi? Gawin mo, 'di ba? Correct. Gawin mo talaga 'yan kasi syempre lalo pa ako partner, for example, yung anak ko, ni-remind niya talaga sa akin. Sabi niya sa akin, "Mom, when will your diet start?" Tapos sabi ko, next year. So Okay. next year na. Oo. Nakabantay na sa akin si Princess, "Mom, when will your diet start?" Sabi ko, "I think Monday, today." Tapos sabi niya, okay, so I'll just check you'll not drink Coke. You'll only drink Coke, for example, if you were able not, English kasi. Yes ka na lang ng yes. Oo, sabi ko, yeah, that's amazing, anak. So, imo-monitor niya daw yung pagbili ng Coke, pagbili ko ng soft drinks, yung mga ganyan, di ba? Kasi syempre, ultimately, di ba, kaya naman tayo gusto maging healthy kasi gusto nating tumagal ng mas mahabang panahon dito sa mundo. Kaya lang, ito na yung mga pangontra dyan, partner. Hindi mo naman masasabi. Kaya nga contradicting Diba? din yung statement ni Ni Ating ni Lani. Ni Lani na Una, sabi niya, I will she eat wants to stay healthy. Oo, pero yung huli niya is, I want to live each day as if it were my last. Yung food, yung happiness partner, kung last day ko to, hindi ako kakain ng gulay. Kung last day ko naman, Ay, naku. ilalamon ko to ng Ay, bonggang-bongga. partner. Last day ko na, magpapakabusog na ako. Partner, lahat ng mamantikang masasarap. Yan ang titirahin ko. Hindi ko na matitikman yan bukas eh. So kaya nga, I say partner that Yolo ko to. Oo. Iinom ako ng wagas. Correct. Kasi gusto kong magsaya eh. Last day ko na eh. Oo. Alam ko na hindi ko matikman yung alak na masarap. Puro last day ngayong araw na ito. Kasi totoo din naman, hindi mo Oo, masasabi na, hindi mo din mali mo talaga last day mo na nga masabi. talaga to, diba? So, Pero, enjoy mo na yung At buhay. least tinodo mo, Diba? diba? Yung mga ganon. Kaya ang So, hirap balik eh. yung unang statement Kaya nga mo. partner, sabi ko nga, for New Year's resolutions, ultimately is, gawin lang siya. Totoo yun. Ganon kasi kahit ano namang sabihin natin eh, 'di ba? Gawin mo lang talaga. Dapat mo lang siya simulan. Simulan mo lang siya at gawin. Oo. Kasi pag hindi mo lang siya sinimulan at gawin, wala. At hindi ka rin naman masamang tao kung ayaw mo mag-resolution. Kasi Oo. kung hindi mo naman talaga na-achieve every year, Sumasama naiinis ka. lang yung loob mo. Correct. Wag na lang, di ba? Dati partner, sobrang specific ko pa. Aba. Dapat by the end of the year, ganito yung number of followers ko. Parang di Oo. naman po. Sumasama lang yung loob ko, 'di ba? Na hindi naman na-achieve 'yon, 'di ba? Pero 'di ba, parang it's you just yung sinabi mo nga partner, maintain. You just continue what you do every day. Oo. 'Di ba? Kung ano yung maganda, i-maintain mo lang siya. Ang gandahan mo na lang yung, ako para sa akin, kunin na lang natin yung pangalawa. Siguro yun talaga yung pinaka para sa, well, doable naman yung living today as if it was your last, and eating healthy. Kailangan lang talaga, and letting go of mga bisyo. Doable yan. Kung akala mo hindi mo kaya yan. Kasi may mga taong nakagawa na yan eh. Correct, na hindi correct. mo ine-expect na kaya nilang gawin, at sila din mismo sa sarili nila, they didn't expect that they could do it, diba? Pero para sa akin, yung pinaka-importante is to be grateful. Correct, Yan correct. yung Magandang start din yun. isang magandang start. Umpisahan mo din kung medyo mainipin kang tao. Wag mong isulat yung mga long-term plans mo. Yan, mga maiiksi lang. Mga maiksi lang. Yung Diba? bibili ka, mamamalagi ka mamaya. Today, meron ako ipong 20. Iksian lang natin, At liitan lang least, diba? natin. Pag nakita mo at the end of the day, ginawa mo siya. Oo, short Diba? term. Pwede Oo. din. At alam mo, yung isa partner, ako gusto ko, kung man, in my mind lang, Oo. gusto ko na kapag humawa ko na ako ng cellphone, it will not distract me from doing anything else. Ay, maganda rin Maganda yung yun. practice. Magandang practice yun. Kasi Oo. yung parang feeling ko, dahilan kung bakit sometimes I don't get to do what I should do. Kasi pag hinawakan ko na yung cellphone ko, it will lead me to all the apps eh. Tama, Diba? Tapos, oo. ay,
nakalimutan ko pala na meron pala akong May kukunin ka pala sa ref. pa pala ako sa ref. Totoo yun. At yung kukunin mo pala sa ref, gamot mo pala. O gamot ng anak mo. Tama. So lumipas yung 30 minutes, hindi mo pala napainom. Diba? Yun. Hindi naman sa wasted time. Kasi, pero syempre, more of a distraction. Distraction siya. Yes. So use yung mga ganon. Pero kanya-kanya po yan. Again, ultimately, kahit ano naman sabihin natin mga resolution, mga gagawin natin to improve. Diba? Kung hindi din naman natin gagawin, wali lang din. Diba? Tama. And Nasa sarili mo yan, Nasa sarili Lani. mo pa rin talaga. So thank you, Lani. At natutuwa naman kami sa sa pagtingin mo na parang magagawa talaga at mangyayari to kasi brinodcast siya. Tama. Hindi lang nationwide kundi worldwide during the Tambalan segment. So claim it. That's a good start. Yes. Napakabongga talaga niyan. Very good ka diyan, Lani. Salamat. Claim it. Sana matupad sa lalong madaling panahon ng kung ano man yung mga bagay na Yes. sinulat mo pa dyan sa papel mo. Maliban Correct. sa 3 binanggit mo sa amin. True, 'di ba? So, salamat at lahat na merong New Year's resolution, good luck po ha. Kita-kits po sa November kung talaga pong pumayat na po. Sige po. Very good po kung ganon. 'Di ba? Hindi naman sa nagda-doubt tayo pero very good kung ganon. Okay, Docs? Salamat, Lani, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Bali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala ngayong Feel Good Monday. It's a Happy New Year. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!